tayo ng ube kamote de leche! And yes, ang ating leche flan ay hindi na kailangang i-steam or i-bake. Ayan, so ito na yung ating kamote. Ito ay napakuluan ko na, nabalatan na, at hiniwa ko na para i-mash na natin. Kung gusto nyo naman na ube ang gamitin ay pwedeng-pwede po. So ngayon, ang gagawin natin, i-mash natin siya. Kung meron kayong masher, pwedeng gumamit ng masher. Ayan. Ayan. So dapat mas maganda talaga kung pinong-pino sila. Walang buo. Pero kung meron naman kayong food processor ay mas maganda syempre. Huwag natin pahirapan yung ating sarili kasi syempre, para hindi matrabaho, mas maganda kung gagamitin nyo ang iyong food processor or blender. Ayan. So anything na pwedeng gamitin para ma-mash yung ating kamote or sweet potato, gamitin nyo na. Para mapabilis. Ayan, na-mash natin lahat. Ngayon naman, ang gagawin natin, lalagyan natin ng kondensada. Pero ito ay flavored. Ube, makapuno siya. Kung gusto nyo na plain na condensed milk, okay lang din. Ito sinadya ko talaga na ang gagamitin natin ay flavored na condensed milk. So, kalahati lang yung nilagay ko. Dahil kalahati lang ng kilo ng ating kamote ang gagamitin natin. So, i-mix natin ito na mabuti para ma-absorb ng ating kamote yung ating kondensada. So, ngayon, ang gagawin natin, lulutuin natin ang ating kamote. So, maglalagay tayo ng margarine. Kung gusto nyo butter, pwede. So, tunawin na natin yan bago natin ilagay ang ating kamote mixture. Ayan, so ilagay na natin ang ating kamote mixture. Ito ay optional. Para maging mas matingkad yung kulay niya, lalagyan ko siya ng food color. Konti lang. Ayan. Optional lang to ha. Gusto ko lang kasi na maganda yung kulay ng ating kamote. Yung parang ube na talaga. So, ayan. Haluin natin ito na mabuti. At lutuin natin ito until maging smooth siya. At ayan, luto ng ating kamote. So, ang gagawin lang natin ay palalamigin lang natin ito. Tapos, ilalagay natin ito sa mga container and then lulutuin na natin ang ating leche flan. Kapag malamig na ang ating kamote mixture, ilagay na natin sa ating mga container. Ito ay clear pack. Pwedeng kung gusto mo maliliit, pwede yung parang cupcake type. Pwede. Maglagay tayo dito, tapos spread natin yan. Yan. So, siguro mga ano lang, 1/4 ng ating container. Ayan. So, ayan, eto na sila. Ito yung nasa clear packs at meron din tayong nasa cupcake liners. Itabi na muna natin ito at gawin natin ang ating palaman. So, una, isoak natin yung ating gelatin sa tubig. Ayan, para ito ay lumambot. So, hayaan na muna natin yan for 5 minutes. Ngayon naman, gawin natin ang ating palaman. So, i-combine natin ang ating eggs. Ito ay large. And then, ang ating evaporated milk. Meron tayong condensed milk. Isang can. At maglagay tayo ng vanilla essence. And then, i-mix natin ito ng mabuti. So, i-break natin yung egg yolks. And, i-mix natin ito. So, wag mong i-beat ha. Mix lang. Ganyan. And then, strain natin ang mixture para mawala yung mga buo-buo. Ilagay natin sa pot ang leche flan mixture at initin natin ito. Iinitin natin ito over low heat. So, dapat ang apoy mo ay hindi malakas ha, dapat low lang talaga. At dapat lagi mo siyang hinahalo.
At kapag mainit na ito, ilagay na natin ang ating gelatin. At haluin lang natin ito para matunaw ang ating gelatin. Sa gustong gumamit ng gulaman, ilalagay ko ang recipe link sa description box. Kapag gulaman kasi ang gagamitin, iba yung procedure. Eto naman ay optional, pwede ka maglagay ng konting yellow food color sa ating leche flan mixture para hindi puti yung kulay ng ating leche flan. Tapos haluin lang natin ito ng mabuti. And then lutuin lang natin ito for 1 to 2 minutes. And remember, wag mo na siyang i-overcook dahil hindi maganda ang magiging texture nito. So ngayon, ilagay na natin ang ating leche flan mixture sa ating mga container. Ayan. Tapos ilagay natin sa chiller overnight para ito ay mag-set. At ayan, nag-set na yung ating leche flan. So ngayon, lagyan natin ng toppings. So maglalagay ako ng grated cheese. Ayan. Siyempre, mas maganda na meron tayong toppings na cheese dahil, di ba, ang ating cheese ay maalat-alat. Tapos yung ating leche flan at yung ating kamote na ube flavor ay matamis. So para maging balanse yung lasa, mas maganda na may cheese. Ayan. At ayan, eto na ang ating ube kamote de leche. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. At ayan, titikman na natin. Actually, natikman ko na, pero titikman ko ito para sa inyo. So, eto yung ating leche flan. Tignan nyo naman. Diba? Talagang para siyang leche flan na iniluto sa steam, diba? Tapos, eto naman yung ating kamote na flavored ube and makapuno. So, tikman na natin. I-describe ko sa inyo ha. Yung ating flan na layer, talagang yung texture niya, parang yung leche flan talaga. Yung leche flan na layer natin ay hindi talaga yung parang jelly or parang gulaman. Kasi yung gamit natin ay gelatin at konti lang. Kapag gusto nyo talaga na jelly-like, yung parang pag-bite mo, andun yung firmness niya, pwedeng gumamit ng gulaman. Meron akong recipe kung paano gumawa ng jelly flan talaga na gulaman yung gamit. Ilalagay ko ang link sa description box. Kasi iba yung procedure kapag gulaman talaga ang gamit mo. Kapag gelatin yung gusto mo, sundin nyo lang yung procedure natin. Kung gulaman naman ang gusto nyo gamitin, sundin nyo lang yung recipe link natin na ibibigay ko sa inyo. And yung lasa naman ng ating kamote, actually, parang hindi ko na nalalasahan si kamote dahil andun na yung flavor ng ating condensed milk na flavored ng ube and makapuno. Andun na talaga yung lasa niya, ganun na ganun. Kaya masarap din siya. Kasi alam mo yung, di ba, ube and makapuno, alam naman na masarap siya. Lalo na kapag dessert yung gagawin mo. Kaya, ang combination na ito na leche flan and kamote na flavored ng ube ay perfect. And yes, mas maganda talaga na maglagay ng cheese dahil yun nga, salty siya. So, magiging balanse at iwas umay yung ating pagkain. Kung makapuno na may lalagay mo, okay naman din. Pero alam mo na yung makapuno is matamis na. So, for me, mas better na cheese yung ilagay mo. As in, yung texture talaga ng ating leche flan. Leche flan na leche flan. Diba? Melt in your mouth talaga. Subukan nyo na gumamit ng gulaman tapos gelatin. Para ma-experience nyo kung ano yung sinasabi ko sa inyo na for me, much better na gumamit ng gelatin kapag gusto mo na yung texture niya ay leche flan talaga. Pero yun nga, kung gusto niyo talaga na jelly-like, yung
may firmness talaga and may bite. Pagkagat mo talagang mafe-feel mo na medyo solid yung kanyang texture, okay din na gulaman yung gamitin mo. So, kanya-kanya yung gusto. So, yes, eto ay maganda na pang negosyo. Pwede mo siya ilagay sa mga clear packs. Ayan. Ayan siya. Ayan sa bottom. Kita nyo. Ayan. Tapos, kung gusto mo naman na maliliit, kaya ng cupcakes, eto lang dapat mas maganda kung punuin mo siya. And kung hindi nyo naman feel na maglagay ng ube flavor sa ating kamote, of course, pwedeng plain lang na condensed milk yung gamitin para andun pa rin talaga yung lasa ni kamote kung pahilig ka sa kamote. Ako kasi mahilig ako sa ube. Gusto ko yung lasa ng ube. At kung makahanap talaga kayo ng ube, syempre, mas maganda na ube na talaga yung gamitin mo. And for me, kung ube talaga yung gagamitin mo, mas maganda din na i-enhance mo yung lasa ng ube dahil alam mo na yung ube kasi hindi siya ganun ka mismo yung ube talaga hindi siya ganun ka flavorful. So ako kapag gumagawa ako ng ube halaya, tinitimplahan ko pa siya like gatas, evaporated milk and condensed milk, and naglalagay din ako ng ube flavor dahil talagang very plain sa akin yung lasa ng mismong ube. Pero kung ayaw nyo maglagay ng ube flavor, okay lang din. So ayan, sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Kung sa clear packs mo lahat ilalagay, makakagawa ka ng 4 pieces. Ang cost per yield ay 55 pesos and 65 centavos. Pwede mo ibenta ng 70 to 80 pesos ang isa. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng mga sangkap sa inyo. Again, salamat sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!